Good afternoon everyone! Welcome back sa Team Sax. Today, yes, isa pong Hyundai Accent CVT. Opo, continuously variable transmission. Yan, nakita niya na. Okay, 1989 pa nagkaroon ng unang-unang CVT, ang Subaru. Now, kung mapapansin nyo, ngayon, nowadays, widely used na yung CVT. Alright. So, maraming kliyente nagsasabi na, sir, medyo palagay ko mas mahina yung CVT kaysa sa conventional automatic transmission. And somehow, nag-agree po ako dahil medyo nilagay nila sa parts na, sa iisang parts, yung halos trabaho for the rest of the gear, changing ng ratio. Maaari po doon. Alright? So, pero, alam nyo ba na mas hahaba ang buhay ng CVT nyo kung napapapalitan nyo po yung fluid nito na according sa service manual. Okay? So, the same time, bukod sa pagpalit ng fluid, mas maganda kung bubuksan nyo yung oil pan, clean yung strainer, and then sa halos karamihan ng CVT, dalawa po ang filter. So, strainer sa ilalim, may filter pa. So, dapat wag natin kakalimutan na isama yon sa paglilinis natin. So, isa yon sa paraan para medyo humaba ang buhay ng CVT transmission mo. Alright. So, sa episode na to, matutunghayan nyo, Hyundai Accent CVT Rebuild. This is Ferdinand Santiago. Together with the rest of the team, we are Team Sax at your service. We are Team Sax! Hyundai Accent, pull down transmission. Oh, si Sir Roland, produkto ng CSU. Sir, may shoutout ka ba? Shout out sa mga teacher namin dyan, automotive servicing. Sino-sino yun? Sir Magnum Langit, Sir Idanan, Ha? shout out. CSU, represent. Okay, good morning po. So far, na-pull down na po yung transaxle nitong Hyundai Accent. Yes, ito pong transmission niya. Opo, dumating po sa atin ito ay hinila po ng grupo from customer's address. So far, ito binubuksan na natin at meron tayong napansin. Ito, tinan nyo po. So, itong minamagnet natin ay peraso po ito ng belt. Ayan o. Opo, kailangan po nating buksan ito. Mukhang putol po yung belt nito. Sige sir, update po kami. Incorrect gear ratio. Ito yung karamihang fault na lumalabas sa scanner, lalo na pag nararamdaman natin ang slippage. The slippage is, for example, may certain gear na nakakapit yung transmission, tapos inaapakan mo, hindi buo yung response ng transmission. So, that's why incorrect gear ratio. Okay, ang incorrect gear ratio, monitor po yan by having two sensors. So, yung isa, nandito sa isang pulley na to. Yung isa, nakatutok naman dito. Okay, once na incorrect gear ratio, ibig sabihin nun, for example, halimbawa lang po, na ang gear number 1, sabihin natin, dalawang ikot ni input, tapos isang ikot sa output. So, yun yung gear ratio niya. Sample. Pero, kung nagbago yung gear ratio, for example, nagiging 3 ikot ni input, bago siya umikot ng isa, ang tawag doon ay incorrect gear ratio. Okay. Ibig sabihin, yung output na dapat na ratio na ibibigay sa'yo ng transmission mo, hindi niya inaabot dahil dun sa slippage o pagdulas. Okay. Now, ito po ay isang transmission ng isang Hyundai Accent CVT or continuously variable transmission. Okay, kung mapapansin nyo ha, nakita nyo to?
pira-pirasong bahagi po yan ng steel belt ng transmission. Okay, ngayon ang nangyari dito, history is nagkaroon siya ng incorrect gear ratio hanggang sa tumagal, hanggang sa tumigil na ng tuluyan yung sasakyan. Okay, so dati, yung shop na kausap ni sir, nag-try silang magpalit ng ball body, pero ganun pa rin daw. So, tapos nun, parang hindi na nila alam kung ano yung susunod na problema. So, pinull out muna ni sir sa kabilang shop. Ang problema lang, simula doon sa shop na yun, papunta sa bahay niya, hindi na umabot. Kasi nga, talaga nag-snap na ng tuluyan yung CVT belt niya. Okay, so yun po, mapapansin nyo dito sa senaryo na to, yung binibilin po natin sa lahat na pagka hindi normal yung nararamdaman nyo sa sasakyan nyo, lalot ko yung ang driver, lalot ko yung driver. Pagka hindi normal ang nararamdaman nyo sa sasakyan nyo, ikonsulta nyo muna sa mga technicians po ninyo. Kasi sila, nalalaman nila kung ano talaga yung pwede nating gawin or next step na gagawin natin doon sa transmission. Alright? So, dito, hindi natin ginusto na magkaroon ng ganito kalaking extent ng damage. Pero, nagsimula ito sa gear ratio. Ibig sabihin, incorrect gear ratio. Hindi na maayos yung transfer of power from input to output. So, dun pa lang malalaman mo na nagkakaproblema na. So, dito, sira na yung isang pulley, yung main at saka yung secondary pulley. May problema yan. Same time, wasak na rin yung belt. Okay? So, dito, solusyon, palit na itong pulley set at saka belt. Rebuild na rin ng kasi sira na rin yung mga clutches na. And filter. Okay. So, yun po ang bili namin sa ating mga mahal na manonood. Pag meron kayong naramdaman na hindi masyadong maganda sa sasakyan nyo, please, go to your nearest shop or sino mang kilala nyong shop na papagkakatiwalaan, pwede nyong itanong kung anong nangyari. At least, sila, pwede nila kayong payuhan kung ano yung unang-una nating gagawin. Para hindi po sa atin tayo makaabala sa mga kapwa nating motorista sa kalsada. At the same time, para hindi na rin lumaki yung damage sa sasakyan. Again, this is Ferdinand Santiago of Team Sax at your service. Sir, good afternoon. Ito na po yung set ng pulley nung inyong Hyundai Accent 2017. Ano yan, dito na yung primary sa secondary pulley. Ayan, okay na siya. And okay rin naman yung surface ng pinaka-pulley. Plus, nandito yung clutch pack ng overdrive. Ito kasi yung pinakasunog talaga. Ayan, slide. Nandito na rin yung bagong belt. Ayan. Ito po yung luma. At ito, makikita natin yung pattern dito at mas malalim talaga to. Ayan, dito sa kabilaan yan. Itong dalawa okay to. So, for ano na to, insulation ng pulley. And then linis ng ibang pyesa tapos kabit. Ayun. Alright? So far, ready na siya for delivery. Ito. Okay na to. Pwede na to for deliver. Alright, maraming salamat.